الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن. Kadakilaan, inilikha ng Diyos ang tao sa apat na pamamaraan. Pakinggan niyo mabuti. Ang Diyos nilikha ang sangkatauhan sa apat na pamamaraan. Una, linikha ng Diyos ang tao na walang magulang na pinagmulan. Ito ay si Adan. Al-Muhaymin Al-Aziz Al-Jabbar Al-Mutakabbir Al-Khaliq Al-Bari Al-Musawwir. Propeta, mga sugo. Propeta Muhammad, nagagawa ng taon-taon. Kung sumasamba ka maliban sa Kanya, o kaya idinadaan mo ang pagsamba mo sa iba. Kaya kung tanggapin mo ang Panginoon, kahit hindi ka pa marunong magkasal, nakaupo ka lang, manalangin ka lang sa Panginoong Diyos ng diretso taimtim. Na ikaw ay kanyang gabayan, patnubayan, ilayo sa anumang mga karamdaman. Al-Ghaffar Al-Qahhar Al-Wahhab Ar-Razzaq. Ang ibang Diyos na dapat sambahin maliban sa Allah lamang. Sumasaksi ako na si Muhammad ang huling propeta ng Allah. Sumasaksi ako na si Jesucristo na anak ni Birhen Maria, propeta ng Allah. Naniniwala ako na ang paraiso totoo. Naniniwala ako na ang impyerno totoo. Naniniwala ako na ang lahat mamamatay at darating ang araw ng paghuhukom. Ibabangon ng Allah ang lahat sa libingan at hahatulan ayon sa sarili niyang ginawa. Sabihin ninyo, Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Takbir. Masya Allah. Ang ibig sabihin, mga kapatid, takbir, purihin ang Panginoon. So ang sabi nila, ang Panginoon ang pinakadakila. So mga kapatid, ganyan lang. Al-Fattar Al-Fattar Al-Halim Al-Qabid Al-Basit Al-Khafid Al-Rafi' Al-Mu'izz Al-Mudhillu Al-Sami' Al-Basir Al-Hakam Al-Alim Al-Latif Al-Khabir Al-Halim Al-Azim Al-Ghafur Al-Shakur Al-Ali Al-Kabir Al-Hafiz Al-Muqim Al-Hasib Al-Jalil Al-Karim Al-Raqib Al-Mujib Al-Wasi